it's me, Mami Leslie. Hi guys, it's me, Latisha. And welcome To our channel. So for today's video, gagawa po kami ng Dalgona Coffee. Ano mami, samayan na natin? Tara, simulan na natin. Sige. Bali guys, ito kasi yung trending ngayon. So tara, makisabay tayo at i-taste test natin kung ano ba yung lasa ng Dalgona Coffee na sinasabi nila. So tara, let's start. Start. So, ang mga kailangan lang po dito na ingredients, pwede niyo po itong gawin sa bahay ninyo. Bali, ang ingredients lang na kailangan ay coffee, any coffee will do, and then sa sugar, and then yung milk, fresh milk. Kung wala naman po tayong fresh milk, pwede tayong gumamit ng powdered milk. So, tara, let's start. Bali guys, ang procedure niya, 1:1 siya. So, ang gagawin namin, 3 spoon ng coffee kasi mag-share kami sa kabila. Okay. 1. 3. And then yung ating hot water, kailangan teaspoon din po siya. 1, 2, 3. So, let's start. Ako naman. Sige, si Tisha daw muna. Oh, careful ha. Careful ha. Like this, oh. Okay. Okay, mami. Okay. Okay, okay. Go. Ito naman. Yan siya, guys. So, 10 minutes daw to eh. Na, may timer ba tayo? Okay, si Latisha daw. Nakakapagod ah. 10 minutes yan. Sige, go. Ganyan, ganyan. Faster, faster. Kanta ka ng favorite song mo kapag mag-iikot yan. Go. Ano ang favorite song mo? Na ikaw ba? Kasi ikaw. Sino ka habang iikot siya? Just keep on. Ikaw naman. Sing ka lang. Para inspired si Mami. And, so, keep on shaking. Ako naman. Kasi, sing na gusto. Huwag na mag-sing. Parang hindi na mamawit yung dito mo. Kasi pag singin ka, hindi mo na mamala yung try. Okay, go. Bila. Tapos na yung right arm. Ginagawa? Mukhang tama. Oh, what else? Ay, di ba may ipaparinig sa TikTok kay Ma? Ano nga ulit yun? Yung wag. Huwag kang mag-alala, nakuha din kita. Nakuha din kita. Ay, nakuha mo kita. Again, dito tayo. Dito. Ako naman. Dito ka pa ng song. Dito ka pa. Yan ang song. Yan pa. Yan pa.
Ay, ano ba ito? Sige, kwento ko muna si Mami muna para bago yung texture. Sige, kwento ko na. Si Mami muna yung mamaya kapag ano, medyo nagbago yung color. Sige, lakas ang boses mo, ha? Okay. Nagbago na ba yun? Nagbago na yan. Ako naman. Para habang nag-sinishape natin to, diba? Wow. Kamay? Oh! Mamis ko kasi yan. May Starbucks na dito sa bahay. May Starbucks. Nakaka-excite. Sarap palang mag-mix nito. Pero nakakapagod siya na, in fairness. Yung mga braso ni Mami yan. Lalo maglalakihan. Hindi yung color niya, oh. Hindi yun. Napabago ba? Ayan, hindi siya nagbabago na yung color niya. Ang dalo. Nakaka-excite. Hindi ba na ba yan? Gusto mo yan? Gusto ko yan? Pero dito. Isa ka lang. Ginagawa mo. Kailangan yung itsura niya yung maging rough type. Ayay ko. Ayay ko. May duration yan, kailangan 10 minutes lang. 10 minutes? Gusto ba? Careful, oh. Oh, no. Ayan! Okay. Go. Go. Ganyan ba yung color ng lizard? You sure? Oops! Oh my gosh. Nakapila na! Nakapila mo, look! A few moments later. Guys, Kainin niya. bigyan natin sila. Ayun. Pag ganito na siya kalapot, medyo kailangan mo na rin siya ng puwersa para i-mix. Kasi medyo malapot na siya, kaya medyo mahirap na rin siyang i-mix. Medyo kailangan mo na talaga ng puwersa. Ginagawa mo. What are you doing? Pero nakaka-enjoy siya. In fairness. Ano man? Mamaya mahusgahan ng lasa. Okay. Oops! Later na! Pero malapit na siya. Tignan natin kung pwede na kaming maging barista ni Latisha. Gusto mo maging barista? Ginagawa mo. One eternity later. So guys, tingin ko mukhang medyo pwede naman na siya. Ayan. Kasi medyo nalay na rin yung braso ko. Pwede na to. Mami, pwede na yan. So, ilabas na natin yung ating milk. Wait. Wait lang guys ha. So, ito na! Ito na ang gata. Wow! Excited! Milk na. Wait lang ako. Mami na. Oh, ano saan yung milk niya? Dito ko dito. Daddy!
kasi pinapanood lang namin siya sa YouTube, tapos ngayon ginagawa na namin. Kasi si Daddy, Mami. coffee lover siya. Wow! Ako din. Kukuyabot din. Really? Ako na siguro. Parang maano ko dito. Kasi natin alam kung kasing perfect yung mga ano Hindi mga... Ito yung magulot ng cookies. Ay, isa lang. Lagyan natin siya sa ibabaw ng sprinter. Bali yung ice pala nito dapat marami. Dungis ka Kasi itong isa, Dungis ka na. marami na akong nilagay pero hindi pa siya hindi pa umangat yung prof niya. Ang pait! Patikman mo na! Ang daya! Ayan, ito. Dapat pala ganito siya. Isimutin natin to. Ayan. Wait lang, baby. Ayan, hindi siya. Dapat maging ayan. Ayan o! Okay, bago ng kaligayahan. Oh, yun yung mga pag-ganong effect. Ayan. Ayan. Kapaw na siya. Oh, maganda tong isa, oh. So, lagyan natin siya ng twist. Sprinkle na natin ng... Bongga yan. Oh, ang ganda! Ako naman magpipingkay. Oh, Tisha. There, dito. Wow! I like... There, dito. There. So guys, ito na yung finished product. Ayan. Okay. Wow! Ayan siya. So, titikman na namin to. Ito natin. Iganon. Mapait nga. Mapait yung ano niya, yung prof. Ito yung nasa ibabaw. Pero, wait. Painom. Sa mga mahilig sa yung mga dark coffee, yung sa Starbucks, anong tawag doon? Yung espresso, yung ganong katapang. Ito, bagay ito sa inyo. Magugustuhan nyo to. Sarap! Hindi siya tasty. Talaga. Eh, teka, di ba bawal ka sa coffee? Ano nga ulit mangyayari pag uminom ng coffee yung bata? Ibigay sa ulo. Oo nga pala. So, sa amin lang ni Daddy to. Sige na anak, magpaalam na tayo sa kanila. So guys, if you like this video, please like, Like, share,